Dali lang ha. Hindi kasi ano, hindi personal lang to ha. <clears throat> Yung mga gusto dyan ng political commentary, hindi to magiging political commentary. At least etong, etong live na to. So basically, ang kailangan ko ngayon, kailangan ko ng ideas nyo kung paano gagawin ko. Kasi promise at tagal ko na itong iniisip. Tapos, ano, sumasakit na talaga ulo kung paano gagawin. Promise. Hindi ko talaga alam ang gagawin. Okay. So, ganito. Paliwanag ko sa inyo na mas malinaw yung sitwasyon. Kasi, di ba, pinost ko na sa personal profile ko. Kaya lang kasi, mga kaibigan ko, totohanan lang, mga kaibigan ko, puro mga mayayaman. Eh, hindi naman ako kasing yaman nila, so Josep, di ba? Tsaka, syempre, basta madaming kwento. So, ganito guys, ang kwento, ha? Isaksa ko yung, ano, yung, Chat, um, chat ninyo yung overlay ko. All right. So ganito guys, um, ano ba 'to? Pinabasa ko yung mga comments nyo. Good evening mga kakambing. Ito po si TP, ang DH ng mga DH. Hindi ko po binabate si Jimmy Adan. Charot. Ako na pa nagkikin kay Angelica pero corny kasi galit masyado. Preachy, dapat witty eh. Wala, hindi naman witty yung kay Angelica. Hindi man lang ako natawa. Actually, kahit nga ano, anti-bongbong ang dating ni Angelica, okay lang naman. Basta natatawa ako, okay lang. Eh, hindi man rin nakakatawa. Alright, so ganito guys ang sistema. Di ba alam ninyo, ano ako, kasi di ba alam ninyo, college dropout ako. So, ang eksena, So ang eksena guys, ano, gusto ko nga makatapos. Tapos, noong binabalibag si Bongbong tungkol doon sa Oxford, Oxford. Yung alam nyo, hindi daw siya graduate sa Oxford. So inaral ko nga kung paano yung, paano yung sistema nung, ano, nung education system sa United Kingdom. E de, inaral ko, de natutunan ko, ganyan. Tapos, ang diferensya sabi ko na curious ako. Kasi sabi ko ready naman na. Sabi ko ready naman niya yung ano, ready na ano parang ano ba yun? Ready naman na ako yung transcript ko, nakuha ko na sa UP Diliman, ganyan. Di ba nag-drop out ako doon, nakuha ko na yung transcript ko. Eh kahit pa paano, ilang taon na ako nagtatrabaho bago pa mag-thinking Pinoy, may naipon na ako, tapos naka-freeze lang. Nag-interest na and whatever. Tapos ngayon, sabi ko, sige na nga, natutunan ko na lang din kung paano mag- Kasi ganito, di ba, nat- di ba, ano, um, ang narealize ko kasi, honestly, sa mga eskwelahan sa Pilipinas, masyadong mapolitika. Yun ang problema sa education system ng Pinas, sobra politika. E eh, wala pang alam yung mga bata sa totoong buhay, sila na nila agad ng politika. So, ang eksena, kako, kung mag-aaral lang din ako, abroad na lang ayoko dito, pa, doon sa abroad na lang, parang kung may politika man sila doon sa skwelahan nila, eh politika nila yon hindi politika ng Pilipinas, di ba? So ngayon, de, google-google ako about doon sa Oxford, Oxford ni Bongbong. Tapos eh, ano, um, sabi ko, eh, yan na rin lang. Nagsisearch ako ng mga skwelahan sa kung saan. At then, nagsabi ko, makapag-apply um, na rin nga, suntok lang sa buwan no. Suntok so, lang sa buwan, sabi ko, eh, ano ba naman mag-apply? Ang mura lang naman application fee, parang $60, parang gano'n. Carry lang naman. O de, suntok so sa buwan. And ang problema, noong ano guys, noong December, lumabas yung resulta rin sa Goldsmiths. Yung, kasi ganito, yung, univer yung UOL, University of London yan. Para yung ano, grupo yan ng mga eskwelahan sa, sa United Kingdom kasama yung London School of Economics, Goldsmiths, um, dati Imperial College London, yung University College London, King's College, Birkbeck, SOAS, etc. Maraming mga so basically naka-umbrella yung University of London doon. Tapos nag-apply ako doon, doon sa Goldsmiths na Computer Science kasi meron silang online na undergraduate degree. Tapos, utok lang sa mga, sabi ko, sige nga, online naman eh, o the attack. Tapos, nagulat ako, natanggap ako. Um, so, natanggap ako for ano, standard entry. So, kung, kung, kung tanggapin ko yung sa Goldsmiths na computer science degree, na yung pumasok ako sa program na yon ang mangyayari, more or less two and a half years kaya kong tapusin yung yung course kung i-online ko lahat. Kung i-ano ko, kung i-on campus ko, yung sa Goldsmith, eto, itong una na to, ayan. Kung i-on campus ko yung sa Goldsmith, um, baka three and a half, pero ang makukuha ko, yung kasi ganito guys, yung Goldsmith at saka yung LSE na yan, I think magiging useful din to pag halimbawa nagde-decide kayo para sa mga anak ninyo. Kasi ano, kung sakali kasi 'di ba marami sa atin, 'di ba? Sabi ko sa inyo, galing ako ng ano. 'Di ba? Galing ako sa uh, Talahiban ng Bulacan. No. Ah, uh, pag galing ako sa Talahiban ng Bulacan, hindi naman tayo yung nag nag-iisip na mag-aral abroad, 'di ba? Pag pag gagraduate tayo ng high school, hindi tayo nag-iisip ng ganoon kasi wala tayong pambayad drone. Kaya ang pamilya ko, wala akong pambayad ron eh. Di ba nga, kinimento ko nga dati nung araw, ano, nung pumasa ako ng BS Mathematics sa Ateneo, pero ang pinasa ko nga ano, sa UP Business Administration, pero napalitan pa rin ako magpalit ng BS Mathematics bago mag first year. Kasi nga, nag DOST scholar ako, eh wala kami, eh, ano, libre tuition. Eh wala kami pambayad nga. Eh, 6,000 na nga lang yung tuition sa Business Administration eh, nun, hirap pa kami. Tapos anyway, Then nagustuhan ko na may mat, masaya. Pero ang point, wala talaga sa ano, ugali ng Pilipino na karaniwang Pilipino, yung kamukha natin na nag-iisip na mag-aral abroad kasi mahal yung mahal yung pa-aral, 'di ba? Talagang unthinkable. Eh, kaya lang syempre, over time, 'di syempre, ilang taon na ako, 37 na ako, yung seryosong usapan. Ade ka ko, eh, kahit pa rin naipon na ako, edi attack. Sabi ko mag-aaral din ako, 'di abroad na, 'di ba? So, then nag-apply ako sa Goldsmiths. Dalawa yung options ko dito. Ang natanggap ako uh, sa Goldsmith, yung Bachelor of Science ba Bachelor of Science in Computer Science tapos ang concentration ko. Personal stuff to ha. Ah, huwag kayong mag -inarte. Hindi ito political commentary. Kailangan ko kayo pakinggan nyo muna yung magaganap. So, Bachelor of Science in Computer Science tapos yung concentration, machine learning, and artificial intelligence. So, carry na ako doon. mag, magandang, magandang ano yan, magandang program, ML and AI. Tapos, meron akong tatlong option. Hindi, mamaya muna yan. Mamaya muna sa options. Meanwhile, doon naman sa London School of Econ... Hindi, ganito. Hindi, natanggap ako noong December. Diba ano? Tapos nagbayad na nga ako ng tuition ko eh. Pero pwede ko pang i-refund kasi hindi pa Technically nagsa-start yung ano hindi pa technically nagsa-start yung school year pero pwede nang mag-aral pero hindi pa nagsa-start officially. So sabi ko, since April pa naman yung official na start ng aral sa Goldsmiths, puwede na pwede pa ako mag-apply kasi yung sa London School of Economics na nasa ilalim rin ng University of London. Ano? sa May pa yung umpisa tapos na, wala pang deadline no so nag-apply na rin ako sa LSE parang oh de sumuntok ako sa buwan nung sa Goldsmiths eh de tinanggap oh de sumuntok ako uli sa buwan sa LSE tingnan natin kung tanggapin uli So ngayon yung mga nanghihingi ng number ni Sandro ibaban ko ah huwag nang ganyan yung seryosong usapan to guys medyo boring lang talaga So anyway um so sa LSE nag-apply ako. Similar yung, yung course. Ang course ko dito, ito yung una. Dito ako natanggap. Uh, BS online, may online, basta ganito. Bachelor of Science, Data Science, and Business Analytics. So ano yun, computer din basically. ML and AI pa din yun. Mas, mas marami lang palabok yung pangalan. Ngayon, ang, ang London School of Economics, yung ang tawag dito ay kanilang mga EMFSS program. Ang tawag doon ay Economics, Management, Finance, and Social Sciences program programs. Um, bukod doon sa BS Data Science, meron pa silang iba pang mga programs. At ang pinaka-interesado talaga ako, eh dahil nga suntok sa buwan to, hindi ko masyado pinag-isipan eh. So, nung natanggap na ako sa Data Science, ano LSE? Sige, lagyan na natin. London School of Economics. Ayan. Alright, para alam na. So, ganito. Ganito ang eksena na, guys. Click tayo. So, sabi, eh, di ba, ano, natanggap ako dun sa LSE na BS Data Science na online noong first nung first week ng February, first day na February, actually February 1. No. Ngayon, since February pa lang at may pa yung start at ang end ng registration namin eh ano pa end of March parang ganoon. Tagal pa, matagal pa talaga. Sabi ko o sige, mag-change ano, mag-change request ako. So sabi ko, ano, sabi ko sa LSE baka pwede, ilipat nyo ako sa Math and Econ, doon nyo ako i-accept, doon nyo ako, ako, bigyan ng, ng offer letter. Kasi pareho lang naman na ano, pareho lang naman na grupo yan ng mga courses, yung data science at saka math and econ, pareho din yung requirements pagdating sa mathematics. So okay na. Ang diferensya, pending ito, yung BSc data science ay offer na. Okay? I-offer na. Yung ito, pending Kasi I think ano it eh, ano ngayon eh February 12 more or less In the next Sabi naman nung ano sabi nung taga LSE ano raw automatic naman daw yun na pinapayagan nila yung lipat pagka pagka same na ano pagka same na course eh pagka same na grupo ng mga courses eh magka-grupo yan parang ganon So, in fairness naman, mo, most likely, papayagan akong lumipat sa Math and Econ. Alright. <coughs> Ngayon, eto na. Just, nung una, pinag-iisip ako, alright, sulit ba? Kasi ganito, ang maganda dito, di ba puro online lahat yan? Puro online yung undergraduate. No, puro online. Pero may option ka dyan na lumipat ka sa on-campus na aral on your second year may option yun. In the case of goldsmiths, i-collapse ko lang muna yung sa... Lo Ay, ito muna, sige nga. I-collapse ko muna yung sa LSE. In the case of goldsmiths, may tatlo kong options. Una, ayun, i-100% online ko. Ang patak na ito, guys, ang tuition, totoo lang, ang tuition nasa, pag kinumpute ko lahat ng gastos, aabot sa half a million a year. Es pesos lahat to ha, pesos. Half a million a year. Ngayon, may option ako to either one, mali ito. Either one, sa second year ko, three years ang bachelor's doon ha, three years. Either one, mag-transfer on campus sa Goldsmiths sa, year, sa second year. Or, mag, uh, year three, mag-transfer ako on campus din na no. year, year 3. Ngayon, ang maganda rito, basta maayos daw yung grades ko, ang sabi ng Goldsmith, ka <coughs> uh, final warning kay Constantino, huwag kang mang spam. Final warning. All right, So, transfer on campus to gold. Eh, yung ang sabi dito, basta maayos yung grades ko, yung hindi ako ma-eliminate ma sa program, yung yung hindi ako magkalat, pwede ano, sure naman ako pa nila ako sa year 2 or year 3. Actually, ang iniisip ko, baka mas maganda year 2, mas magastos nga lang kasi imagine niyo ha, yung 100% online, patak nga nasa 500 a year. No, 500 a year etong year 2 nasa 17,000 ah uh, 17,000. Gano ba 'yon? Nasa 1.1 million pesos per year tuition pa lang. Wala pa yun yung bahay ko sa London, kunwari kakain pa ako, di ba? Bibili pa ako ng panty, ng diaper. Alam niyo mga ganong eksena. So doon sa basically do sa kung ta-transfer ako on campus kung yung 500 na initial magiging 1.1 plus living expenses. So ilagay na lang natin guys sa sa 2.5. Kunwari lang 2.5 all in yon for the entire year. So magiging times 5 yung gastos per year. Kung year 2 pa, so ibig sabihin dalawang 2.5 yon gets niya dalawang 2.5 million 'yun. So in short lahat ng naiipon ko para bumili ng bahay, wala. Gets niya. So pero ayun, eh so ito yung sa Comsae. Alright. So ano, pero sabi nila at ang maganda ang, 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 ang punto rito, kahit ano yung kuhanin ko sa tatlo na 'yan, halos pare-pareho lang yung diploma. Mapa online man o hindi, pero yung diploma, yung diploma hindi sinasabi na online. Pero pag nag-transfer ako on campus, eh, alam yon iba yung on campus, parang ganun. Alright, let's go to the ano, uh, sa option naman sa LS. I promise na problema talaga ako. Mamaya, pakikita nyo kung ba't nagka-problema. Um, so, eto na, BSc Data Science or BSc Mathematics and Economics na joint degree. Sabi ni JK, madali yung mababawi ang expenses mo kung mag-transfer ka. Honestly, guys, hindi eh, ba ang running joke, nagmamaritas ako, hindi eh, malaki network ko. Palagi nyo ba guys, pag rumado ito ko halimbawa sa, loan sa UK, tapos bumalik ako ng Pilipinas, Palagi nyo ba mahihirapan ako magharap ng korporasyon na tatanggap sa akin? Ikakilala eh, ko yung mga may-ari noon. Nung, hindi naman lahat, pero may iba akong mga korporasyon na malaki na Kinala ko may-ari, may, -ari. may sa akin dun. Yung kung sa, kung sa bawi lang ng sweldo, yung nung ginastos ko, kaya ko naman bawiin. Pero siyempre iba yung hawak mo na yung pera, iba yung kikitain mo pa lang. Diba? Kasi 37 na ako, guys. Pag kayo ay 23 anyos lang, pag ikaw ay 23 anyos lang o 20 anyos, pwede ka magmaasim na, oh bahala na si Batman, mag-aral na muna ako. Kaya lang pag 37 ka na guys na hindi na ganoon kalakas yung katawan mo, medyo naramdaman mo na ang tadyak ng panahon. <laughs> Ibang usapan 'yun, guys, 'di ba? Hindi mo na alam kung hanggang kailan ka pakikita. 'Di ba? Ngayon, eto na. So sa BSc Data Science, may dalawa actually pareho 'yan, BSc Data Science, BSc Math Econ. May dalawa akong options, no? Una, 100% online or pangalawa, magta-transfer ako sa LSE na on campus, year, oh, uh, on my second year. Note ha, pansin nyo rito sa Comsai, sa Goldsmith, merong year 3 na option. Dito sa LSE ayaw nila. Ang gusto nila rito, ang gusto nila rito, year 2 pa lang, ano, ang, ang, ang year 2 pa lang, maglumipat ka na, hindi sila tumatanggap ng transfer sa third year. So ito, maduguan talaga na basically, et, eto, ito, di ba sinabi ko sa inyo, yung on-campus dun sa Goldsmith, one point, mga 1.1, 1.2, no? Yung sa data science ng LSE, pati dun sa BS Math, papalo siya ng 1.55, mga 1.5, 1.6 per year. Tuition pa lang yun. So, mas mahal ng 33% more or less yung magiging sa LSE. Ngayon ang tanong, eh, ba't ko ba pinagpipilitan to? No. So, una, de, balik tayo sa mga options. Ayan, di ba? Nakita niyo options. So, meron pa ako isang ginawa dito na mind map. No? Chinek ko yung ano, yung Quackerelli-Simmons na rankings. So, ito yung mga ranking ng mga eskwelahan. na no? So, para may benchmark tayo, kasi syempre, ang pinakamataas na rank na ang pinakamataas na nagra-rank na eskwelahan sa Pilipinas pagdating sa QS rankings ay University of the Philippines. UP Diliman. Yun talaga una, promise. Pangalawa Ateneo, parang pangatlo sa UST, parang ganon. So, sabi ko, bilang benchmark, para malaman ko lang kung ano yung diferensya ng kalidad ng turo, yung general na idea, kunyo ako yung mga numbers base rin sa QS ranking nila. Overall, overall, globally, ang UP rank 399, ang Ateneo 601, 600, um, 600, 601. Ang Goldsmith 461, ang LSE 49. Di ba ang layo ng LSE? Di ba ang layo? Talagang ano, ang talaga skwelahan, yung pinag aralan ni Sandro. Oo. Pero ang problema, hindi ako sigurado, balik tayo ha, Dun sa application, na Sabi ko dito, 'di ba? Second year transfer, pero nakita nyo via UCAS. So hindi guaranteed ang transfer dito dito, basically guaranteed ang transfer. Dito hindi guaranteed ang transfer. Gets nyo? So, ito, alik tayo ah. So ang, ang ang global ranking basically yung UP at saka Goldsmith halos tabla lang. Yung Ateneo medyo pero ganoon na rin 'yan, okay na rin 'yan. LSE, si sobrang layo sa una. Ngayon, again, ano ba yung kukunin ko ng mga courses? 'Di ba? Sabi ko computer science. Sa computer science, ang UP nasa 551 to 600, ang Goldsmith 601 650. Ito sasabihin, eh mas maganda pala UP, eh di mag-UP ka na lang. Eh, hindi na po ako tatanggapin doon dahil nga dropout ako doon eh. Hindi na ako tatanggapin sa UP, so hindi na ako makakapag-apply doon. Kanya lang, ang maganda lang po kasi kung na goldsmith ako, naka-pattern naka na sa education system ng United Kingdom, iyong yung aking magiging bachelor. So kung mag, halimbawa, magma-masters ako in finance, madali na mag-apply sa graduate school. Mas madali. Lalo na halimbawa, eh, feeling ko naman, mag, ano eh, at least, mag-second class honors ako dun eh. Eh, pero nakita niyo yung sa, ano, L LSE, 139, ang layo. Di ba? Ang layo yung lundang. Tapos, di ba, yung isa kong choice, yung sa math, UP, hindi rank, walang ranking worldwide, ganun yung Ateneo, ganun din Goldsmith, ang LSE 105. Hindi ko alam kung ba't walang ranking, pero wala silang ranking dun sa topuniversities.com, sa QS, wala. Sa statistics naman, nasa 105 din ng yata ang LSE, hindi rin nag yung iba. Sa social sciences, di ba nga, dahil math and economics, ang UP, 252, ang Ateneo, ngayon, 451, ang Goldsmith, 309, pero yung LSE number 2 sa buong mundo. Eh, di ba? Layo. Pero pag sa economics, di ba mathematics and economics? Kasi, ano, basta ganun. Yung economics, ang UP, number 351, at Ateneo, hindi nag-rank, Goldsmith. Eh, relevant naman yung Goldsmith sa Econ dahil alam, hindi naman Econ ang kukunin ko dun eh. Yung LSE number 6, ang layo din, di ba? So basically, pag nag-choose ako ng LSE, ay ano, high risk, high reward. Gets nyo? Know, in the sense na, kasi tutuanan lang, hindi naman masama para sa akin yung online degree. ba diba? Yung online learning. Wala akong issue kasi online naman lahat ngayon eh. Kaya lang kasi, iba, ano, medyo old school din ako pagdating dyan eh. Iba yung pagka, ano, Iba yung, ay sorry, hindi nyo pala nakita, iba ba? Sa Econ, ayan. Iba yung pag on campus, di ba? Kaya lang ang diferensya, ang mahal ng lintek. Sabi ni Lou Jackie, ano yung high risk mo sa LSE? Ang high risk ko doon ay pag pumasok ako sa BS Mathematics and Economics or BS Data Science and Business Analytics ng LSE online, na online, hindi sigurado na makatransfer ako on campus. I have a good shot na maka-transfer pero hindi sigurado. Yun yung risk. Gets niya? Although, pag graduate ako ng, ano, alimbawa, yung fully online, ang sabi, ang, um, ang, kalakaran, yung diploma ko nakalagay, University of London in association with the London School of Economics and Political Science, here by grants, Kembot, RJ Nieto, Kembot, course, ganon. So may LSE pa rin pangalan sa diploma. At saka LSE din yung magtuturo, basically. Pero eh, naka, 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 yung, yung degree granting authority nila sa University of London, hindi sa LSE. Pag nag-on campus ako, sa LSE, ang diploma ko, LSE period. Wala nang mga in-association, mga, mga starring, wala, wala nang mga ganong mga kembot. Sabi nila ni SEC, bakit hindi sigurado na makakali, baka transfer ka on campus? Kasi ano eh, for, for one, pandemic ngayon, So, uh, tapos vet, ano, very much in demand yung mathematics and economics program nila. So, I think may problema ang LSE ngayon sa staffing, etc. So, may announcement na, chinek ko yung ano, yung transfer ano yung parang transfer situation nila parang ganun tapos ang sabi ng LS is ha, sa akin hindi do, for, at least ha, for the year 2022 to 20 yung school year 2022 to 2023 hindi sila tumatanggap ng second year transfers puro first year puro ano first year lang eh, ang problema, ang, ang presumption dito para, oh sige, baka naman next year lumuwag-luwag na, so tatanggap na sila ng transfer. Hindi pa rin sigurado yun dahil medyo magulo pa rin yung sitwasyon ng COVID sa United Kingdom eh. Gets nyo? So, alam, kaya yun, yun yung ano, yun yung risk. Sabi ni Sof Sharina, ano ba pinakagusto mong aralin TP? ano, kahit alin. <laughs> Pero kung pagandahan lang ng turo, LSE, syempre, hands down, kahit nakapikit. Sabi ni Gen V, magtipi mag-online ka na lang para pag na-stress ka sa studies, makapagtanim-tanim ka lang kasi doon limited ang area, di ka makapagtatanim. Totoo din naman yun, no? Sabi ni Edelisa Del Rosario sa Oxford ba, hindi po, hindi natin pinag-uusapan ng Oxford at Cambridge dahil hindi po ako nag-apply doon at most likely hindi po ako qualified. Dahil generally, di ba nga nung ginugel ko yung paano yung sistema ni Bongbong, -Bong, pag nag-apply ka pala ng for bachelor sa UK, ang requirement nila, kung Pilipino ka na nasa Pilipinas, ang requirement nila para mag-bachelors ka doon, e eh may bachelors ka rito. Kanya lang po, dahil nga po may, edad na ako, 37, tapos marami naman po ako na natapos na sa UP, halos 3 years na yon Yeah, mga 3 years worth na ng aral out of 4 years. Na ano ko, yung, reduce, yung parang mas, baba, ma, mas maluwag yung kriteriya. Well, honestly naman, totoo na lang naman, yung math lang na may habol nila. Dun, yung, ano, yung, halos tapos ko ni yung mathematics ko hanggang complex analysis pati numerical analysis at saka computational kembot kembot na inaaral ko na mathematical statistics. Um, ngayon, ito na. Yung pera, honestly, may kikembot ko na yan eh. Kasi po pwede ko lang sabihin, na lima kung gusto ko talaga mag-aral, mag-retire na ako sa Thinking Pinoy. Tapos kausapin ko na lang isang kaibigan ko na may corporation, sabihin ko, ay pag-aralin mo lang ako, na ako magtrabaho sa iyo pagkatapos? Ganon. May may papayag eh. May nag-offer na nga sa akin nung ilang, isang araw eh. Totuanan lang. May isang... Sabihin na lang natin, may isang... Kong, ay, actually, dalawang conglomerate na kaibig, nakakilala ko. Kakilala ko yung mga, ano, ar, yung mga ano, shareholders. Tapos sabi nila, ano, nabalitaan ko, TP, nag-aaral ka sa LSE. Tapos, ano, gusto mo, ano, may, may pambayad ka na ba? Tapos sa, sa, ako deep inside parang, aray, yung sakit naman ito. Ba't mo naman tinatanong kung may pambayad ako? I mean, sa sarili ko lang, sa loob na utak ko parang sabi ko, A -a ano, alam ko naman hindi marami pera ko, pero nak naman tinapa. <laughs> Ba't mo naman tinatanong yan? Sakit naman sa dibdib. <laughs> pero ang punto pala, kaya sinasabi sa akin na may pambayad ka ba? Kasi gusto nila sila magpaaral sa akin. Kung gusto ko nga raw, straight hanggang PhD. Pero, so yung pang yung panggastos lang, kung mag i ako, may sasagot na eh. Meron na. Siyempre, may konting strings attached yun in the sense na magkatrabaho ako sa kanila. Eh, gano'n naman eh. Kahit sino naman. Pag-aralin ka, halimbawa na Unilever o Procter Gamble, eh, gano'n din naman. May, may mga kondisyones din naman na gano'n. Okay lang. Basta mag-aral. Eh, punto, ano, hindi issue sa akin masyado yung pera, I think, kasi makakuha naman ako ng scholarship from ano private organizations at malamang ang, ang magiging risk lang noon pag tumanggap ako sa kanila I will have to retire from thinking Pinoy. So either ano, one, gamitin ko yung sarili kong life savings tapos I will end up broke. Parang hindi na broke. Okay lang naman, chill naman, may pera pa naman ako matitira. Pero kina kikita niyo problema? Sinasampal ako ng realidad, guys. Kaya yung mga, yung mga bagets ko na followers dyan, mga edad 19-18 pa lang, mahalin nyo ang mga magulang ninyo. Dahil itong mga bagay-bagay na ganitong pera-pera, hindi nyo naiisip yan. alam nyo lang pumasok, tapos minsan di pa kayo ano, nagka-cutting classes pa kayo. Pag kayo ito manda, sasampalin kayo na lahat ng realidad na to. Credit card bill, Meralco bill, water bill, lahat na, pati yung inyong mortgage, ganyan. Ako, Diyos ko. Anyhow, ang point ganito, Um, hindi na masama yung Goldsmith, pero mas maganda talaga na di hamak yung LSE. Ang deprensya lang, may mga risk pa din pagdating sa LSE. And kung kukunin ko yung best case scenario, I will I might have I might have to retire from blogging. Well, say may retire. So ano palagay niyo? Sabi ni Edgen, LSETP take the risk. Sabi ni Lenny, rubber vote. <laughs> Paul say ka na lang? Hmm. Iyokong Paul say. Walang masya, ano eh. Guys, ang skill ko talaga, mathematics. Hindi naman talaga, ano, soksay. Mahina ako sa kabisahan. Well, kaya ko naman magkabisado, pero... Ang skill ko talaga, mathematics. So, ano palagay nyo? gets nyo ba? May mga tanong ba? Kung malino ba yung pagkakapaliwanag ko? Kasi ngayon talaga, sinasampal ako ng bongga ng realidad. Kasi yung talagang pak, pak, pak. Gano'n na realidad, guys. Sabi ni Tony Salvatore, TP, hindi mo bet mag-engineering course? Hindi. Savior Lost Physics? Hindi. Hindi. Guys, huwag nyo na akong batuhin na iba pang course. Iyan lang ang pinagpipilihan ko ngayon. Huwag kayo magmaasim. Tatlo lang. Computer science na machine learning and artificial intelligence. Number two, data science and business analytics. And number three, mathematics and economics. Wala na. Huwag nyo na kayo mag-suggest pa ng iba pang course. Masasayang lay oras natin. Um, LSE online, mas tipid and safe din sa COVID, sabi ni Franz Fernando. Yes, yun naman nandito ng totoo. Yung LSE online, yung LSE online, papatak na 500 a year for, ah, hindi, mga 600, 700 yata, ganun, a year for 3 years. So, 2.1. So, yun, kaya-kaya pa. Kasi nga guys, alam ninyo, pag ano, nung panahon kasi na kumikita ko ng maganda sa Dubai, yung trabaho ko sa Dubai, kung mag-ulam din naman ako, sardinas lang din, kaya ala rin naman akong gasto. So, hindi ko ginagalaw yung pera. Kung ko ba, RJ, kung ikaw ba pipiliin ka tapos walang constraint, And then obviously, LSE, lang question yun. Kaya lang, syempre, isasama may realidad, di ba? Um... Sabi, oh, oh, sobrang obvious, guys. Although, note ha, pwede ko naman natapusin yung LSE na fully online. Po pwede ko naman gawin yon. Tapos, pwede, may option naman doon na pagkatapos ko ng fully online na Bachelor of Science, pwede ako mag-master's of mag degree sa LSE. Tatanggap. Kasi ano eh, same lang yung standards ng courses, ng programs, ng online at saka on-campus daw. So, ang dami-dami nga na mga eh, uh, LS na mga nag na University of London via LSE na pag-graduate daw nung kanilang Bachelor of Science. At sinasabi rin ng LSE 'yon. Eh, sa LSE din ang ending pag nag-postgrad. 'Yon, I think medyo mas sustainable. Ang diferensya nga lang, pag nag-40 na ako, hindi ko alam kung may energy pa ako na mag-masters. <laughs> so, Nag-i-guess nyo, sinasampal na ako ng realidad. Hindi lang yung finances eh, pero yung oras. Kasi matanda na ako. Um, if ako, gusto ko talaga LSE, gagamitin ko savings ko. At least wala akong, sabi ni Rick Evora, at least wala akong... Ah... Uh, Tip, ano ba ang goal mo post degree? Ay post uh, pa, sa postgrad? Halimbawa guys, eto 'di ba nga are? Pag ang kinuha ko, kasi ganito guys, depende sa kukunin ko. Kung ako halimbawa ay eh, mag BS ComSci, hindi ako po pwedeng mag mahirap mag eh, ano, mag economics kasi hindi naman economics geared ang BS ComSci ng Goldsmiths most likely, pag nag-BS Comsay ako, ang ending ko dito, guys, mag-masters ako sa finance. Okay? Or computational finance po pwede. Okay? Ngayon, pwede rin investment banking, mga ganon. Pag nag LSE ako at nag BS Data Science, sa malamang na magiging ending ko dito, MS in ano, economics po pwede. Kasi madami economic subjects yung data science nila. Dito ganun din. Pag math and econ, pwede either uh, be ano, MS in Applicable Mathematics. So basically arte lang yun ng mga Breton pero applied math yun. Or PhD. Sabi ni James Valmaceda, BS Math major in Computer Science. Meron ba nun? Meron pero wala po yun sa choices ko. Huwag kang If mag-postgrad ka ng finance or economics, ano ang plan or goal mo? Pwede magtrabaho sa World Bank if I want to. Ang dami naman akong pwedeng pagtrabahuhan, kahit mga local companies eh. Okay lang naman yun. Guys, wag nyo na akong tanungin kung saan ako magtatrabaho pagkatapos. Guys, I think, I mean, in all honesty, and hindi naman sa Nagyayabang, sa kakamarites ko, guys, for the for the past seven years, marami na akong kaibigan. So, actually, meron niya isang ngayon, ino-offera na nga ako ng trabaho. Sabi ko, ayoko, thinking Pinoy pa ako eh. Sabi ko, hindi ako pwede magtrabaho diyan. Pero ino-offera na, na ako trabaho sa Data Analytics Department nila. Gusto nila akong gawing programmer doon. Um, TP, don't use your age as a gauge. Sa US, normal lang yan. Sabi ni Joe Angalang, World Bank, bakla. Well, bakit? Pwede naman mag-apply eh. Bakit? Mag-apply lang naman eh. Hindi ko naman sinasabi sigurado ako tatanggapin sa World Bank. Actually, baka mas mababa pa ngayon sa doon Bank kaysa sa local companies eh dahil, hmm. Oh, yung inya feel ko, data scientist. Totoo, feel ko yun. Tinanggap na nga ako, may offer na eh. Feel ko din yun kasi di ba nga nag one, one, trimester ako sa ano nag one trimester ako sa UC ng data, BS Data Analytics tapos ano nag-enjoy talaga ako sa programming actually ang naging feeling ko nga no, nabagalan pa nga ako sa turo kasi ang nangyayari noon, nag-aaral na ako ng Python at saka Java noon nag-aaral pa ako ng ano extra extra pa na iba pang programming language para masaya, mas, para nakikiliti utak ko. Uh, TP, anong programming language ang preferred mo? It doesn't matter. Hindi naman mahalaga sa akin kung anong programming language. Eh. Kahit anong language naman, kaya ko namang i-code. I, I mean, hindi, hindi agad, pero so far, wala pa naman akong programming language na sumuko ako. Sabi ni Angel... Sabi ni Michael Sepnyo, at this point, if we just flip a coin. Actually, alam mo, Michael, totoo yun. Napag-isipan ko na nga yan, paano kaya ako mag na lang ako bigla? Ano? Yung mag na lang, ano ba? Ay, komsay. Ganon. tapos part-time work ka para sa konsumo ni mo, sabi ni Angelo Luzon, LSC na lang TP. O pwede rin naman. TP, kailan mo ba na-submit yung sa LSC BS Math and Eco mo na pending pa? Hindi, kasi ganito, di ba nga nagko-offer letter ako noong February 1 para rin sa data science, Kemerut. No, ito. Wait nga lang. Konti lang ha? All right, moving on. So, di ba nakatanggap ako ng Kembot, ng data science Kemrot na yan, ng ano, ng February 1. So, February 1, February 2 Nag-send na ako ng change request. Eh guys, February 12 pa lang. Normally, sabi sa akin ng no admissions counselor, 2 to 3 weeks. Check ko nga, baka ako nga nag-email na. Gmail. Check ko baka nag-email na. Wala pang email eh. So, 2 to 3 weeks bago sila magbigay ng resulta. So, most likely makuha ko yan, ano, Valentine's Day or a week after. Pero punto lang dito, guys. Gusto ko lang talaga makatapos at saka ko talaga ako mag-aral. Kahit nga ng panahon na wala akong pambayad sa ano, kahit yung mga panahon na wala akong pambayad sa eskwela, basa pa rin ako ng basa ng libro. Kaya ako nga naipo lahat ng libro na yan eh binabasa ko kasi sabi ko, wala kang pambayad na mag-aral. O di magbasa ko sa bahay. Hindi <laughs> ko gano'n ginawa gano gano ko. Eh. Naipot -na -na ko throughout the years. Eh kaya lang, ito na yung oportunidad uli na mag-aral ng seryoso. Yung hindi yung ano, pachuchuchuchu lang. Wala pa bang, eh, magwala akong tanongin doon sa LSE na scholarship sa foreign students. Guys, sutuhan na lang yung matanggap lang ako doon. Masaya na ako. white wala nang scholarship, i-discard ko na lang somewhere else yun. Napakadami mong drama. Mag-aral ka na lang para makapagtapos ka na. Eh, black ko na po ito. Bobo rin ang lentig eh. Napakadaming drama daw. Tangina mo. Next. TP pali, pat ano piliin mo kung saan ka mas mag -e excel Gamit ka ng ruleta at mag-flip coin ka, pwede rin naman. Um, high risk, high reward. O, oh, toto. Ano? Sabi daming arte, ah ganda, ganun lang pala mag-decide sa college, ano ginawa ninyo? So, nung nagsasagot kayo ng UPCAT form ninyo nung high, element nung high school, susulat niyo yung pangalan nyo, kawang ko proof of purchase, ganyan. Tapos kung ano yung unang bagsakan ng ball niyo, ninyo, yun yung course ninyo, anong katrantaduhan nyo? <sighs> Alright guys, ito last na lang. Um, i ano nyo nga, yung mga nanonood ngayon, sabihin nyo nga, i-type ninyo, L, ano, pag gusto nyo LSE, LSE, pag Goldsmith Gold, i, i, i ano nyo lang, i-comment nyo lang. Ngayon, now na. Tansahin ko lang. <laughs> Kayo gagamitin kong ruleta. I-type nyo lang, LSE or Gold. Wala nang mga extra na napalabok. LSE or Gold. Kasi mas practical yung gold eh, no? Totohanan lang. Pero puro LSE nagko-comment. Ah, kasi kasi hindi kayo magbabayad ang aasim nyo. Ah, LSE. Sige nga, pag-isipan ko nga muna. Tulog ko na lang muna to. It, uh, ang, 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 final kasi kasi ganito guys. Yung sa Goldsmiths, meron nung de deadline ng registration, mga March 20, ganon. So pag hindi pa ako nag-enroll, -e by March 20, drop na ako, parang ire-resend na nila, babawiin na nila yung offer. Yun namang sa, ano, Kembot, do sa isa, sa LSE, mga April pa yata yun, parang ganon. Pero, hopefully, by next week, alaman ko na kung papayagan ako mag-math and econ, and then I will decide. Tulog ko na lang muna. Nakaka-stress talaga, guys. Ano siya? Again, ako po si TP, ang DH ng mga DH. Signing out na. Wala na po muna closing song. Personal stuff lang naman to. Salamat po sa pagpano. Gago, huwag ko yung bridge. Wala akong pambayad doon. Tsaka hindi mo ako tinanggap doon. Baka baliw. Babay muna. Salamat, salamat.